Oh lala. Nakuha sa tiyaga. Nakuha sa tiyaga. Lilipat. Uy, malaki ah. Isang ulala naman dyan. Ulala. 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 Sige, ikaw magtanggal. Sige. Hawakin mo. Oh. Pre. Uy. Uy, wala na. Wala na. Pre. Pre. Ayay, lumambot. Go. Nawala ka ma. Ah, mayroon pa mga katupay. Good morning mga katupay. Good morning sa ating lahat mga katupay, sa mga solid supporter ko dyan. Good morning sa inyong lahat. At nandito na naman kami ngayon kay Aling Nini Pispan mga katupay. Nagmamangka kami ngayon dito at papunta kami muna doon mga katupay sa may aming kubo na inalkitrahan mga katupay. Lalo na tayo yan, nasa Masbate na tayo. Doon namin iwan yung aming mga gamit mga katupay. Ay, grabe, may araw na mga tupay. Tinanghali na kami ngayon mga tupay. Tinanghali kasi ako ng gising mga tupay. Yun oh. Laki nung ibon pre, oh. Ang haba ng... Saan? Yan o. Tuyod. Ang haba ng 2 tangkal, oh. Lapay yata yan pre. Laki ng ibon mga tupay oh. Yan mga tupay oh. Nag-aabang ang ibon. Nag-aabang siya ng mayroong umaangat na isda mga tupay yan oh. Ay, ang likot. Ayan. Yan ang ibon mga tupay oh. Kita nyo ba mga tupay? Haba ng liig. Na lang yun, pagluto na. Sige pre, banat. Ala, ayan na. Sagwa. Pwede kasi makina mo eh. Hindi pwede meron. Ano yung makina na yan? 4D30. Tupay! Oh. Ito lang. Kaya nga tupay! Oh. Tatuwid pa po tayo doon. Kami lang. Ito lang ang makina ito. Sama ko kaya yan doon pre. Ha? Sama ko yan doon. Ah, isama natin sa tawid. Gusto mo? Oh. Ano, pag ako na ano, laglag ko na rin sa halik. Yan, may mga anglers na mga tupay. Shout out mga idol. May nakapwisto na mga tupay. Yun. Narinig sa tubig. Yan pa rin talaga yung ibon na malaki. Di pa talaga lumilipad. Yung mga tupay oh. Oy, lumipad na. Lumipad na. Sabi ko kasi lumipad. Lumipad na siya. Okay mga tupay, samahan nyo ako mga tupay sa aking pamimingwit ngayon mga tupay. Kasi ito na yung pinakatimon niya, ito na yung pinaka... At sana'y hindi kayo magsawang manood at magsuporta sa aking YouTube channel mga tupay. At kung bago ka palang napapadpad sa aking channel mga tupay, baka naman humingi ako sa iyo ng support mga tupay. So pamagitan ng pag-subscribe ng aking YouTube channel mga tupay. At siyempre pabisita na rin ng aking Facebook mga tupay. Katupay vlog mga tupay. Thank you so much mga tupay. Balik na ito. Tabayan na lang mga tupay kung makapaldo ba kami ngayon ng bangus mga tupay. Kamusta? Kamusta Mr. Mike? Kamusta? Kakahagis ko lang. Master Anyap. Sana kakata na kaagad. Pamangkin namin yan o. Anak ko. Anak mo? Wala si Tatay Boy. Natulog na ako. Oo. May ka naman kayo. Dito naman sa rito. Kasama ulit. Huwag po nila. Nasa gitna. Sayang oh. Kaya mga katupay, nandito sila si Master Mike. Si Master Mar. Meron naman kaya alam Master Mar. Wala dito. Wala Dito lang gamit yung mga. Ay, hinihintay natin eh. Yun oh. Ilang kilo na to? Ang dami mga katupay oh. Huli na rin yan ni Master GB. Kailangan din talaga. Master, may malalaki. Harvest? Harvest Master. Ano rin? Ilagay mo sa tubig para buhay. Sabat na pa.
Nakakadami yan, master. Totoo pa. Kayang punuin niya kundi umiyak yung reel ko eh. Umiyak ba? Umutok. Di kayo nakapaldo, master? Umutok eh. Yun lang. Kalating araw pa lang yan, ha? Umutok. Maano, pag inigid na ako makakarag. Yung garahe. Yung kanya, yung ilalim niya, yung teto. Ulala! Ulala! Nakuha sa tiyaga. Nakuha sa tiyaga. Nilipat. Uy, malaki ah. Isang ulala naman dyan. Ulala. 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 Sige, ikaw magtanggal. Sige. Hawakin mo. Oh. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. Uy, wala na. Wala na. Pre. Pre. Ay, lumambot. Lumambot. Go. Nawala ka ma. Ah, mayroon pa. Mayroon pa. Mayroon pa mga tupay. Kala ko nakawala na. Mayroon pa pala. Ay, lumambot kasi mga tupay. Kala ko nakatanggal na. Ay, malaki to pare. Malaki. Ah, malaki. Malaki mga tupay oh. Hala. Ulala. Kaso nagkabuhol-buhol sila. Kanina pa talaga to oh. Hinahatak talaga siya ng hinahatak mga tupay. Kabul-bul na. Ay, dalawang taga yung tumama. Hindi talaga makawala pala pare. Dalawang taga yung tumama eh. Oh, isa. Ito yung kinain niya talaga. Oh, dalawa. Kaya ayusin ko pa. Ah, ulala mga tupay. Pangatlong huli ko pa lang mga tupay. Thank you so much. Ah, oh, nakahuli si Mads oh. Oh. Ha? Sige, retrieve. Retrieve. Oh. Lady anglers. Mabigat? Ah, sige lang. Dalawa tayo bubuhat yan kung masyadong mabigat, di mo kaya. Ayan na, ayan na. Ayan na. Nadali din ang isa dito ka, Mads. Mads, Mads, dito ka, Mads. Palit tayo ng pisto, Mads, dito ka. Iyon oh, yan. Okay, tuloy lang. Tira. Lady anglers. Okay, taas mo na, Mads. Uy, diretso, diretso. Diretso. Oh lala. Oh, Lady anglers. Oh lala. Ah, Mads. Daing. Oh lala. Oh. Iyon oh. Wah. Oh. Oh lala. Oh. Tira, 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 tira. Sus, napakasaya. Ang saya talaga mga tupay pag nakahuli ng bangos. Pero pag wala, ay tahimik pa sa talagang bilisan to. Eh yun, pag nakahuli, nako, tanggal yung mga stress nyo. Makalimutan mo na yung mga problema at mga utang. Utang. Ang saya. Ulala. Lady anglers. Tupay nakahuli. Last na huli mga tupay at hapon na mga tupay. Pauwi na rin kami. Asa na? Takbo. Takbo. Shoot the ball. Okay, tanggalin mo na. Tanggalin mo be. Tanggalin mo be.
Tanggalin mo. Oo. Tatalo yan. Lagay mo dito. Maliit. Pingis, nasa mata. Mata pa. Wala sa bunga nga. Salvage pare. Sabit. Salvage. Yeah. Yun mga tumay no, pauwi na mga tupay at Bye-bye. punta muna kami doon. Bye, video mo ako. Yeah, video ko muna daw siya mga tupay oh. Ano masabi mo? Bye. Yun lang. Ano pa? Sa mga bukas. Pupunta kami dito bukas. Bukas, sure ka? Sino kasama mo? Tayo. Sure na yan bukas, babalik tayo? Babay na mga tupay. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga tupay no. Siyempre mga tupay, dahil hapon na mga tupay, bago tayo magtapos mga tupay, nais ko lang po na ipaabot sa inyo mga tupay yung aking taos pusong pasasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel mga tupay. At kung bago pa lang napadpad sa yung itong aking YouTube channel mga tupay, bago pa lang napadpad sa at napapanood ninyo mga tupay, sana po ay suportahan nyo ako mga tupay sa aking pag-vlog. At siyempre mga tupay, makakuha rin naman kayo ng konting kaalaman patungkol sa pamimishing mga tupay, bangus fishing mga tupay. May mga sit-up kasi na dapat gawin mga tupay no, kung magbabangus kayo. At kung tilapia rin, ibang sit-up din yung gagawin nyo mga tupay. Okay mga tupay, nice nyong malalaman kung ano yung sit-up na gagawin, kung pang bangus or pang duri or pang tilapia mga tupay. Mari naman kayo mag-comment mga tupay. Itanong nyo lang sa akin mga tupay. Dahil sa experience ko rin mga tupay ay paiba-iba talaga yung sit-up mga tupay na gagawin nyo. Kung bangus ang inyong target, at kung tilapia naman mga tupay, at kung dalag, yun, iba ring sit-up yung gagawin nyo dun mga tupay. Okay mga tupay, siguro dito lang muna tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay mga tupay. At sana mga tupay, samahan nyo na naman ako ulit mga tupay sa ating fishing adventure mga tupay. Ulitin ko po mga tupay ay maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga tupay. Kahit minsan lang ako makapag-upload mga tupay patungkol dito sa pagpipishing, dahil sa siyempre mga tupay, priority rin nyo natin yung paghanap buhay para matustusan ninyo itong mga pangangailangan sa pamilya mga tupay. Kaya pagpasensyahan nyo na po mga tupay, minsan na lang ako makapag-upload mga tupay. At taos puso pa ako nagpapasalamat sa inyo mga tupay. Sa kabila ng lahat na bihira lang ako makapag-upload, ay talagang nandyan pa rin kayo mga tupay, nag-aabang sa panahon na magka-upload ako ng video mga tupay. At shout out pala kay Master Matt. Shout out sa iyo Master. Sana po ay okay na yung negosyo mo mga Master Matt, at sana ay makasama na kita muli sa pagpapishing dito sa Aling-Nini Fish Pond mga tupay. Kasi dito kami si Master Matt nakakakilala mga tupay. Shout out sa iyo Master Matt, at maraming salamat din sa iyong pagtuturo sa akin na kung ano yung setup kung magbangus fishing tayo mga tupay. At kay Master Mike, at kasama ko yan si Master Mike mga tupay, very supportive mga tupay. Sana wag nyo rin kalimutan mga tupay, suportahan yung kanyang YouTube channel mga tupay, Master Mike TV mga tupay. Okay no mga tupay, yun mga tupay, ang oras natin ngayon po mga tupay ay mag-alas 5 na ng hapon mga tupay, pero sobrang init pa mga tupay. Ewan ko ba bakit alas 5 na mga tupay, pero napakainit pa ng area dito mga tupay, dahil open to fish pond kasi ito mga tupay, kaya mainit pa rin, parang akala mo alas 3 pa rin ng hapon. Yun mga tupay, hanggang dito na lang muna ang ating video mga tupay, at sana ay hindi kayo magsamang nood sa kay mga mumunting video mga tupay. At siyempre makita-kita na lang tayo muli mga tupay sa susunod kong pag-upload ng video mga tupay. Hanggang dito na lang po mga tupay, see you again to my next mga tupay. Maraming salamat. God bless you all mga tupay. Bye bye.